Maglinis tayo keyboard and story time! Pamunas, brush at alcohol. Yan ang gagamitin natin sa paglinis ng marumi pong keyboard. Yung mga ka-youths, alam mo ba na stock mask siya? Ginamit dahil sa taong ko yata hindi narinis. Tingnan naman ang itsura niya. Pero dahil kailangan natin gamitin at hindi ako comfortable doon sa maliit na keyboard, aalisin natin siya. By the way, this is a mechanical keyboard. Yan, taray. Ang dami natin dapat tanggalin at linisin. Mamaya, habang ikinakabit natin to, mag-story time tayo. Pero sa ngayon, ayan, nakikita nyo, isa-isa ko siyang inaalis, ano? Kita mo yung bilis po, no? Yan, yung mga numbers naman. Grabe, tagal ko na itong hindi narinis. Nilinis ko naman mga iba-ibabaw lang, pero kapag pinipilit na kasi mga keys, hindi na siya nagre-respond or hindi na siya responsive. Ayan. So, sana may tawid ko yung pagkabit nito kasi baka hindi ko sure kung napicturean ko siya. Mga kayuts. Ayan. So, gagamitan natin ng brush. O balis-walisin natin yung mga dumi. Yan. Fast forward natin para di kayo mabore. Pero ganyan lang. Bag brush ang ginagamit ko. Brush na pang makeup. Kasi bigay sa akin yan ay kapatid kong punso. Dami siyang brush. Hindi naman niya ginagamit. So, tingin niya, mainam na gamitin ko to dito. O, diba? Narinis. Wow! Ay, nako. Hirap. Paglinis, yan. Gagamitin naman natin ngayon ng alcohol, punasan. Ayan. Dumi, no? Grabe, dugyot. Sobrang madumi. Naranasan na unyo na ba nung... charot. Dapat pala may intro ng story time. Naka-experience na ba kayo ng nakakahiyang pangyayari sa buhay nyo? Nung nag-aaral kayo, elementary, high school, or college, or even nung nag-work kayo. Bigyan ko kayo ng sample. Nung bata ako, elementary, siguro sabihin natin mga grade 2. Si mama namin, lagi kami hinahatid sa school tsaka sinusundo. Panghapon ako noon sa public school. Tapos, nausuhan noon pag recess. After ng recess, may mga na-e-ebs na mga klase ko. What? So, bilang mahigpit yung... Ewan po, siguro mahigpit pa yung teachers o takot kami magpaalam mag-CR. Hindi sila nakapagpaalam. And ang ending is, na-ebs sila sa upuan nila. No. Alam niyo, mahabang upuan na elementary chair, yung dalawa kayo doon, tapos share kayo ng desk. Yun, gano'n. Tapos, parang mga dalawang beses, may kaklase akong nadumi. Pero tumulo kasi siya sa upuan. So nakita ng teacher. Siguro nayamot yung teacher or naawa. Pinauwi siya yung bata. Mga klase ko. Anyway, kung pangalawang araw or siguro sumunod na linggo, ganun pa rin. Pinapauwi. Tapos naka-idea ako, wow, ayos. Papauwiin ka kapag nadumi ka. Syempre, nung time na yon, di ba, kapag nakadumi ka sa school or pag pa ng mga klase mo, dubuli ka, ganon. Pero di ka naisip yun. Kasi ang goal ko, makauwi ng bahay, makanood ng mga cartoons sa TV. Yan yung mga nauso na Sedi, Princess Sarah, ganon. Mamutit pahap ni Romeo, puskin paalala. Noon. So, kumain ako ng kung ano-ano nung recess. Tapos, pagkain ko,
sumamahin siyan ko. Actually, hindi naman talaga ako na-EMs. Pero pinilit ko siya. Hanggang sa nagpaalam ako. At umuwi ako. Pinauwi ako ng bahay. Tapos, pagdating ko sa bahay, guess what? Complete story sa part 2 na, okay?